guys, how's it going? It's me, iSirMac. Kamusta po kayo? Today for this video, we're up for a reaction video. But before that, kung bago ka lang po sa akin channel, let me introduce myself first. I'm iSirMac and I do reaction videos. Gumagawa din po tayo ng mga e-learning videos na makakatulong po para sa ating mga teachers and students. And also, pinag-usapan din po natin ang ilang mga trending topics worldwide. And if you're a returning subscriber naman po, well, maraming salamat sa pagbalik. So yun, for sure, kinilik mo tong video na ito kasi na-curious ka rin sa ating video title. Breaking news, Tala, the film concert ni Miss Sarah Geronimo ay napaka-successful. So itong video na to ay galing kay Showbiz Story sa kanilang YouTube channel. Credits sa kanila itong video nito. Okay, so kagagawa ko lang po ng reaction video dun sa performance po ni Miss Sarah sa kanilang Unified Concert pala. Maraming salamat po sa mga nag-comment din kasi during my last reaction video kay Miss Sarah, yung komenta siya ng All At Once. Talagang I'm just wondering kung anong concert po yun. Talagang bigay na bigay kasi si Miss Sarah. So mga popsters ang nagsabi po doon, marami nagsabi na yun nga ay during her Unified Concert kasama si Miss Rich. So maraming salamat po sa mga nagsagot. Para at least alam ko na. Ngayong 2021, I think hindi visible si Miss Sarah sa ASAP kasi ito nga, meron siyang pinagkakaabalahan ngayon na concert. So, film concert siya. For sure, digital concert din ito. And I'm just wondering kung kailan ito. Pero sabi sa video, kahapon yata ito naganap, March 27. Anong date ba ngayon? March 28 ngayon. So, March 27 to naganap. Kahapon. And hindi ko na alam kung kailan ko ito may upload. Pero we will upload this video as soon as possible. So yun, parang ito yung pinaka-highlights siguro ng concert niya. So tara, let's watch it. Disclaimer lang guys, we need to cut some parts of the video para po iwas copyright. If you wish to watch the full video, ilalagay po natin na link sa description box. And guys, ang gagawin natin ng video ngayon ay ang performance po ni Miss Sarah singing Forever's Not Enough, acoustic version sa kanyang Tala the Film Concert. So, pasensya na po kung panonoorin natin ito. Pero dapat to talaga sa film nila ito eh. Pero promise, ikakat po natin yung video paunti-unti. Hindi marinig. Hindi ko marinig. Narinig niyo ba? Wait lang. Siguro meron na nakikita mga tao sa gilid. Yan yung mga real pop stars talaga, no? Sa hirap at ginhawa, hindi nila iniiwan si Miss Sarah. Medyo nakakapanibago lang na magka-concert si Miss Sarah na wala totally ng mga audience, pero virtual lang. Pero at least, diba, nasusubaybayan pa rin nila si Miss Sarah and may papakita pa rin nila yung support kay Miss Sarah. Ibang-iba, wait lang, cut natin. Ibang-iba yung version na ito sa mga previous version yun ng Forever's Not Enough. And syempre din sa pinaka-unang version ng Forever's Not Enough. Yung kasi yung mga nakakaraan, very pop. Ito, acoustic. And makikita mo lang talaga na how grateful siya sa pagmamahal. Parang ganun yung pinapakita niya. Of course, kailangan niya siyempre lagyan ng bagong flavor. Everybody! Forever's not enough for me to love you. Oh, another lifetime, baby. You so
Oh, pre-show pala ito. Nice. Dami. Oh, ha, ang ganda. Tingnan natin kung bibirit niya itong second verse. Last verse. Oh. Nakatingin sa atin si Miss Sarah. Nakatingin sa atin si Miss Sarah. Nice. Wala na. Nakakapanghina. So yun, dahil sa performance po ni Miss Sarah Geronimo in acoustic version of Forever's lineup during sa kanyang pre-show ng Tala, the film concert. Bakit ako bumubulok? Okay guys, alam nyo, nagpapatugtog yung kapitbahay ko, may tumatal na aso, pero nangingibabaw pa rin sa akin yung feelings na pinahatid sa atin ni Miss Sarah sa kanyang performance na ito. Kahit medyo mahina yung dating sa akin kasi nakalapit na yung audio, yung speaker nitong laptop dyan sa microphone ko, medyo mahina sa akin, pero sa kilos ni Miss Sarah, sa kanyang body language and sa kanyang facial expression, talagang makikita mo na wow, grateful na grateful siya sa pagmamahal and talagang gusto-gusto niya yung ginagawa niya sa kanyang performance. Nakakamiss na yung mga ganitong uri ng performance ni Miss Sarah. I'm just wondering lang kung ilan yung mga kinanta niya and ano-ano yung mga songs na kinanta niya rito sa kanyang Tala the Film Concert. So yun, medyo na malakas na yung ingay sa kapitbahay. And doon natin ito, kung nagustuhan mo po ang aking reaction and if you like the video that you have watched, kindly like and share para mapanood pa rin iba. And also, kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking channel, sana po ay mag-subscribe ka na. I-click mo lang po ang subscribe button and notification bell for you to be notified every time I have a new upload. This is iSirMac. Magkita-kita po tayo sa aking susunod na video with them saying, bye-bye!